Mamiesta mi. Sa kanila rin ang daming bisita. Happy Fiesta po. Bufog na po ba? Ma'am. Naiwas ng pagkabiyo, hindi kami may bagyo. Picture. Bata kayo ba? Dali ka sa likod, likod. Bata kayo ba? Oh, ayun ka, picture ka. Bagay, okay lang. Asa manay, kuhan manay ka lang. Ano ang bagay eh? Yang sinina, oh. 1, 2, 3. Yeah, sana. Yan ang kain na po. Rose, namin celebrity Rose. Oh. Brenda, may. Sige na po. Thank you. So, kainan na ulit. Nagpili ka sa dito. Aki show. Kakain na po tayo. Wow! Ay! Hala! Angin. Ready have picture! Kain na. Kanila ito. Hindi ka sabaw? Ano siya baka, nagkabaw. Sabaw nun. Sabaw, ano eh? Hindi, wala tayo i-check ka na. Ay, para mainit. Bako ba niya? Bako mo. Tigi isa tayo. Kain mo na shrimp. Nabuang ka sir, papatayin mo ako. Ayaw mo na do? Ay! God, mabet. Muna do? We have some other guests. Kain na na. Awal, ito malat oh. Ati kang isa. Huwag ka na. Nabudong. Pero isang kuwa. Mamaya lilipat pa kami sa isa pang bahay. Dito na po kami sa second house ng aming pamimiesta. Wow, hinog na hinog. Nasaan na si Vice? Ang ganda rin ng ganito. Ah, court pala oh. Ayan oh, marag okay na yan, tas cream lang. Grabe ka naman. Grabe mag-demand si Britney. Boss? The boss? Kalamansi man yan. Ha? Kalamansi yan? Iba kasi kalamansi sa amin. Thank you. Happy Fiesta po. Mga community tayo sa konyon. Kasi ma'am, si Alex. Buto mo ka. Kaya ko may nagkaon. Hello.
Kikukunog hulatan mo pa na sila nangako. Ano yung kaon, bahala mo diyan. Isudpod. Isudpod nga, bago na magkaon ito, baka o kabol. Ano ko din baboy na nagno. Kanya ako magkaon na stress, bahala mo patas ng tiyan. Ikaw may breaker lang. Nadili ko eh. Magkaon na mo. Ah, ino. Magkaon mo, mulakaon ako kay di na dali ra ko istoryawan. Kaano mo? Ay sa abgo. Diba? Picture data kay Kapoy. Picture kaon nga sige kuan. Halina. Picture naman. Magkanta mga pictures ako pang bonus. Ay, naging may kulat-ulat lagi, ginoo ko. Ba't ay mga kaon mo karon na? Video ko mo kaon, walay mo kaon pa na. Sige. Picture naman sila. Picture na yan. Kasi kasi ginoo ko. Nagdiyan tapos lang sa direk. Kami ni Sir din mga. Sir, kamu daw, sir. Yala. Kamu daw, sir. Beri picture ni. Tara mo din. Sila po yung family na nag-invite sa amin dito. Grabe naman si Gwen. Asas. Ano usapan? Ano mo kay malaki? Kaya na, Doy. Siyempre sa sila, Doy. Dali na. Love ka o na mo love? Love. Nadali na ka na. Amin ako na po mag-picture sa inyo, ma'am. Sige na, pesto na. Hindi mo makakaon karon bahala mo. Sige po, smile. Ready. Sige ate, pasok. Ready, smile. 1, 2, ready. Okay. Kami pret, picture na pret. Diyan lang muna. Diyan muna kayo. Huwag muna kayo alis po. Diyan muna kayo. Ayan. Okay, 1, 2, 3. Hindi pala sila kumain kasi hinihintay daw pala si Brenda. Ano naman yun? Hinihintay ka pala eh. Hinihintay ka pala bago kumain. Dapat mamaya pala tayo no para pasko. Wow! Thank you po. Meron tayong pag-Graham. As ang panulak, tandwa. Richard. Sayo rin kurigit. Paspas ka ayos si bakit ba yun? Diba? May kahit siya mo kuan. Paspas siya Thank you. dahil. Para makapag-upload. May load ako. Huh? Diyos ah. Ay, incorrect pa sorry. Incorrect. Di ba? Oh. Yan ang aming dessert. Ang busog mo. Dessert man eh. Murag mga kami. Taon. Uyok na gina kong tangkugo. Gabi. Kanina, baka, kalabaw. Kung kayo ka ha, ilipantin niya yung kasbag mo karon. Wow! Bawal mong galunggan. First week, magod na. Ingat ni bakang. Ala, nadunggan ma'am siya. Hindi kami Wala ko ilabot. Hindi kami dessert, hindi kami busog na. Kami mga. Ay, isa kay Kabaw. Kami tayo. Huwag mo nakaon buwang. Wala nakaon, di ba? Wala oy. Magali. Oh, ayan ba? Oh, plato po. yung kutsara. Eater friendly. Nabutas. Virgo. Nga, kaunta ka. Kaunta ka. Yan si Virgo. Hala! Yung kakayanin. Sarap.
Sweat. Dami, no? Lagot yung gapong gusto nila, may nagkikitang palingon si Britney. I-compose niya akong kaugalingon kay mag... Ready na. Kasi makasulti ko di maayo. Gigsit ko. Ayaw niya pumasok. Sabi niya, may biyahe ba ngayon? Nakadami ko lang sa kanya, tiga. Ayusin mo hayo, ang gulo lahat-lahat kasi babasahin ako dito, wala ng take to, tangkin na mo. Teka, kabangko ba? Ako ka ito bunal. Taga dito rin, dahagyam ka? Anong Ako diri, be? Ano? Hindi, dito. Si Miggy. Gusto niya yung balat. Dali, subukan mo siya ng balat. Pero mas ganang kong bilat. Hindi na ka ba? Taga dito rin ka dahil, endag? Hindi na, loko. Hindi na ba? Para Ay, mabuo? balingkod ba? Sige Para mabuo na na. yung 10 minutes ko. Ilang nagtampalik. May masawa ni mo? Masawa? Ano kayong mata ha? Ang sama. Diloy ka ayo. Gilok ka na sa iyong gawin, yung bangas baloy. Gilok ka. Si plano. Ay, gilok ka na sa tutoy ba? Dila-dila. Testing ka. Ha! Sawa kay ikaw, lagot ang sa'yo nga. Hindi mo kaya. Hindi mo kaya. Wala sila guys. Ano, talawan no? Bagal mo tanan. Ganahan ka ba? Ganahan kag tutoy nga kunot. Tutoy sa bakting. Hala! Ano na kayo, yab? Ayaw. Kami ito yung pana. Ay, mga carrot cake. Carrot cake to. From Cagayan ba? Tara, hindi na. Napailang sa tawan. Brownies. Buko salad. Dinuho ko. Dito naman. Dad eh. Ah. Dako na na. Sino yan? Yung number 2 ba? Ay, number 4. Hindi, naligo kahapon ba yung video kong bata ba, nalaki ng utin, bukol-bukol, 12 years old. Yung tutang its kayo, Hindi, yung kagabi ba? naligo din isang araw sa farm. Ah. Ay, yung bata? Naligo ba na marami sila? Ito ang Kasi totoo sa patay gutom. Di ko na ba may mga Dili, para kuan ba, para sakto vitamins ba? More sweets? Mm. Taray. Di ba ka diabetic ka? Happy Fiesta sa Maylaka. Dito kami sa Maylaka. Laka! May lalaki! Hi ma'am, sa pagkasama ma'am patay gutom ma'am. Hindi kasi kami kakain kasi busog pa kami kasi kami doon kinakapitana. So pagdating namin dito, mag-alaunan na. Hindi sila kumain kasi inantay ako. Ano to? Ako pare, mag-pray dito inyo magkuka. So dito ako ngayon dessert. So ang sarap mango float nila. Di ba may carrot cake from CDO. Tapos salad from Davao. This is from CDO naman. Are you enjoying the food, love? Patikim ba yung balat Wanna kay eat me? Brenda? Or I will eat you. Si, Subuan. ano pangalan mo ulit? Si Virgo nga pala. Virgo, tala ba? Virgo. Dako kay ulo yung kuan oy. Ay, grabe. Ang sarap talaga mamiesta, no? Daming food. So, after this, walking daw kami para matunaw. Pababa. See you later, Tagbilaran. Ay, mamiesta pa. Makidisco pa pala kami mamaya. Tapos bukas na kami magbiyahe papunta Tagbilaran. So, siya. Happy Fiesta ulit sa Santa Cruz. Dito sa Hagna, Bohol.